So yun mga saksid, good morning po sa ating lahat. Siyempre JMJ Agri TV at ngayon mga saksid ay nandito tayo sa AJ Farm Tech. Siyempre ipapakilala nila itong kanilang machine na ide-demo natin mamaya mga saksid. Isa-isahin natin to. Siyempre pero bago po muna yun, please like, comment and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. So yun mga saksid, siyempre about sa price ay mag-message lang po kayo mga saksid dito sa AJ Farm Tech, no, dahil sila pong nakakaalam at syempre kung may mga katanungan kayo o kaya sa ibang lugar kayo, itanong nyo na rin po dito sa kanilang page na makikita nyo sa comment and then dito po sa mismong video mga saksid. So yun, let's go na po tayo sa video at ipapakilala natin syempre si Ma'am Luisa na siya ang mag-explain nitong mga product na nakikita nyo sa ating mga gilid at madadaanan natin. So yun mga saksid, let's go! Ito mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo ang aming bestseller, lalong-lalo na po sa mga ating mga ka-farmers na mga nag-aalaga ng mga hayop. Ating makikita mga ka-farmers, ito ay ang chaff cutter na Yamada. Unang-una mga ka-farmers ay ito po. Makikita po natin kung gaano po kalaki ang lalagyanan nito, na kung saan kaya po nitong magkarga ng mga kahoy po o mga puno ng mga saging. Mamaya mga ka-farmers, papakita ko po kung paano po ito gumana. Makikita natin dito mga ka-farmers kung gaano po kalaki ang blade nito. Ang blade nito mga farmers ay 4 na at makikita natin kung gaano ito kakapal. Ibig sabihin mga farmers, kaya po nitong mag-cut na mga malalaki. Katulad na rin mga puno ng mga kahoy, mga puno ng saging, gano'n, ipil-ipil, kaya rin ito mga farmers. Ngayon naman mga farmers, makikita po natin kung ano nga ba ang capacity nito. Capacity nito mga farmers, ang ating chaff cutter ay 800 kg per hour. Yan mga farmers, makikita po natin. At dito naman po sa baba mga farmers, makikita po natin kung ano ang makina na gamit dito. Ang ating makina mga farmers ay 7.5 HP or 7.5 horsepower. Ito po ay gasoline engine. At mga farmers, sa mga gusto rin po ng gamitan ng electric, pwede rin po ito mga farmers. Kailangan lang po natin itong palitan. Oh, so optional siya ma'am, no? Talaga pwede siyang electric at pwede siyang Yes po, sir. makina. Ayan, Pwede po natin siyang palitan, sir. Tas ito mga saksid, no, ito ma'am yung isasalpak, di ba? Na Yes po, sir. Ito po mga yung sanga. i-testing po natin, sir. Ayan, no, mga kasaksid, kita nyo talagang siya, matitigas Makakapal to. po. Oh, mga kapal talaga, oh. Kayang-kaya po isasalpak natin yan, mamaya. ma'am. Okay, so yun. So, i-start na ba natin, ma'am? Dito muna Ito tayo, pong, sir. pala, yung Opo. adjuster pala. No? Sa adjuster, sir. Dito naman po mga ka-farmers, pwede po natin siyang i-adjust kung short po or long yung gagamitin nating chaff cutter. Kasi mga ka-farmers, may size po ito kung gaano po kalaki yung gusto niyo po. Pero trivia lang po mga ka-farmers, na bago po natin to i-start is kailangan naka-neutral po siya, sir. Para hindi po mahirapan yung makita natin. Ayan, mga succeed. So yan, ito na yung kabuuang chopper na talagang bagay na bagay sa ating mga nagkakambing at sa ating mga nagbabaka yan, livestock, mga succeed. At syempre, yan, maganda ito kasi may gulong na siya. Yes po, sir. Hindi na po silang mahihirapan na bitbitin ito, sir. Dahil may gulong na po siyang kasama. When it comes sa mga pyesa naman ito, pag nasira, available din ma'am. Yes po, sir. Available naman po yung mga product nito. In case na masira, sir, puntahan lang po ang AJ Store, sir. AJ Ayun. Farmer Store, sir. Ayun, mga succeed. So yun, ito, mga kasaksid, nag-testing tayo syempre nitong chopper na ito dito sa AJ Farm Tech mga kasaksid, at yan nilalagay natin ang masanga ng puno mga kasaksid na kitang-kita naman natin, grabe talagang na-chop talaga siya at kayang-kaya ng blade niya mga kasaksid at ng makina niya.
Ito naman mga kasaksid, ang finish na na-chop niya mga kasaksid. Pwede nyo i-adjust kung gaano kahaba o kung gaano kaiksi. Kung medyo mahaba o medyo pino mga kasaksid. Kaya mga kasaksid, makokontrol nyo rin kung gaano kahaba at kaiksi ang inyong i-chop. Syempre dito mga kasaksid dadaan ang ating mga i-chop mga kasaksid. Papunta dito sa blade syempre at dito siya lalabas. Yan. Parang meron siyang force dyan mga kasaksid na ibabato niya talaga ang kanyang mga nahiwa mga kasaksid. So itong example ng pag-ikot ng ating blade. So apat yan mga kasaksid na nabanggit kanina. Kaya ano pang hinaantay nyo mga kasaksid? Syempre mag-message na po kayo dito sa AJ Farmtech o kaya dito sa Farmers Agri Machineries and Parts mga kasaksid. So yun, let's go! Ito na po mga ka-farmers, ipapakita ko po ang isa pa po naming produkto. Ito po ay Kiasa Rice Milling at ito na po ang kasama niyang pulverizer. Makikita po natin dito mga ka-farmers, dito po nilalagay yung rice na meron pa po siyang shell, katulad po nito mga farmers. Yan, mga farmers, ganyan po ang ilalagay natin dito. At makikita po natin dito, may strainer po siya na kung saan dito po nalalaglag yung mga ganito mga farmers, yung mga wala pong laman and mga bato. Dito siya bumababa. Tapos mga farmers, makikita natin dito sa kabila na merong itong salaan. Yan mga farmers, dito po natin makikita kung paano po dumadalo yung mga bigas natin. Ito po, bigas. Ang kagandahan nito mga farmers, dito po nalalaglag yung mga putol-putol na mga bigas. Yan. Mga durog-durog, dito lumalabas. Nai-strain niya to, kaya maganda ang aming Kiasa Rice Milling. Kasi dito po sa kabila, makikita natin ito po ang ating pulverizer. Dito lang po ginigiling yung mga corn, yung mga bigas na kailangang igiling, pwede po dito. And dito lang po makikita natin, dito po lumalabas yung mga darak at ipa ng mga rice. Yan, makikita natin. Durog na durog po yan. Makikita po natin yan. Tapos dito naman po, makikita po natin kung gaano po kalakas at kung gaano po karami ang kaya nitong ilabas. Meron po tayong 180 kg per hour sa rice milling na Kiasa and 200 kg per hour dito naman po sa ating pulverizer. Yan mga farmers. Tapos dito naman po sa mga baba, ito po ang gamit po natin dito is electric motor. Yan. Ito po yung pinakamaganda nating electric motor na kung saan mas tutulong po ito para mas mapadali po natin ang pag-rice milling po natin mga farmers. 3.0 horsepower po ang kaya nito, makina niya mga farmers. Tapos dito naman po yung adjustan niya para mapa-under po natin itong mga rice milling and mga pulverizer mga farmers. Yan. I-adjust kung gusto mo po natin gamitin itong rice milling, dito po natin siya i-adjust. And kapag pulverizer naman po, dito rin po. Yan mga farmers. Yan mga kasaksid, pinagana na nga po at tinesting na po natin itong Kiasa Combined Rice and Hammer Mill with Stoner. Dito naman mga kasaksid, lumalabas ang mga palay na walang laman at mga bato mga kasaksid. Kaya talagang nasasala siya ng maigi at
Ito naman mga kasaksid ang loob ng hammer mill mga kasaksid. Kaya solid na solid ang loob ng bakal niya mga kasaksid, kaya maganda pagka-pulverize. Sa mga gusto pong mag-avail ng aming product na Kyasa Rice Mill with Hammer and Stoner, pwede nyo po kaming i-visit sa Farmers Agri Machineries and Parts.